No, it's a beautiful day in SA. Kanta-kanta siya kanina. Sabi niya meron akong compose na kanta. Parang ewan. Good morning guys! Happy Friday! It is Friday. Happy Friday people! We are on our way to... Pick up Sissy. Sobrang aga pa. 9:09 ng umaga and Sissy will land 10:45 ng umaga, and then she will go through customs, and then she will get her check-in bag. So, siguro makakalabas na siya just after 11. Pero maaga kami. May dinaanan lang kami kanina. And now, we are heading to Dan's office. May kukunin lang daw siya, and then we will have breakfast. Ham and cheese croissant, please, and coffee. What can you say to the people? It's been a while. Has it? Yeah? I'm tired. Yeah, me too. I'm grumpy. Are you grumpy? Nah, I'm not grumpy. No, I'm the grumpy one. You're the grumpy one. Yeah. Ako yung grumpy, hindi ikaw. I'm wearing the t-shirt that Lynn gave me. Thank you. It's a nice one. NYC represent. Yeah. And then it has heaps of prints at the back as well. Nice, thank you. 1 hour later. Where are we going, babe? Airport. Harbour Town. We're going to Harbour Town, guys. We're early. Yeah. 1 hour As early. always. As always. Nah, we had a... Yeah. So now we will go to Harbour Town. Ding, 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 ding. Okay na ako because I had my breakfast already. I'm good now. You good? Yes. I got my iced latte. Lapit na siya maubos. Masarap yung... Well, siguro gutom lang ako, kaya masarap. Usually kasi hindi ako mahilig sa coffee na labas na coffee. Mas gusto ko yung 3-in-1 ko na coffee. Pero this one's not bad. Nagpalagay kami ng sweetener. Ako hindi ako mahilig sa sweets, pero for some reason, I like sweet coffee. Right? Right. Like, for Dan, my coffee is way too sweet. I like my coffee strong. Yeah. He doesn't like sugar in his coffee. So, gusto niya yung pure, strong coffee. Pero ako, pag coffee, gusto ko sweetener, please. She also, did you hear what she said? It's already sweet enough. Yeah. She's like, oh, we already add sugar in the latte. Do you still want sweetener? And then it's like, yep. Punta kami Harbour Town to kill some time. Kasi 10:45 yung land ni Miss and it's only 10:06 right now. Yeah, we'll leave here at 10:45. Ooh! So we got 30 minutes. Yeah, 40. Medyo matagal na din ako hindi nakapunta dito. Pero alam niyo ba, babalik ako dito. Kasi sa Adelaide, it's not... Hindi kasi malaki yung Adelaide. Like, it's good to live para sa akin. It's good. It's a good, state to live. Kasi parang chill lang, alam mo yun. Tapos, kasi yun, dito naman talaga kami. So, it's a good place to live. Kaya lang, wala siyang masyadong mga tourist na mga kaganapan. So, yung mga nandito lang talaga is mga winery, which we will go on the weekend. Are we? Aren't we? To take Sissy. Oh, yeah. No? Oh, yeah. What's in the plan, babe? What plan? Siya yung nagplano para sa aming buhay. Meron siyang itinerary para sa aming dalawa ni Misha na talaga ang planner. You're such a planner, malam. Planner. Oh, let's go in there. And I think Lovisa is somewhere there. I'm gonna check something. Let's have a look. Anyway, walang masyadong mga tourist na mga kaganapan. So, hindi siya ganun kadali. O, anong gagawin natin? So, ano na lang, shopping, Harbour Town, tapos IKEA. Kasi I don't think merong IKEA dun sa tinitirahan ni Miss. So, dadalhin ko siya sa IKEA. Pero, yeah. We'll cross the bridge when we get there, people. Let's go to Harbour Town! Dito na kami, guys. May pinasukan lang kami isang shop. Yun lang, JJ's. Pero wala masyado. Wala na ako sa... Wala daw ako sa mall. Hindi ako masyadong nagsha-shopping. Kasi kakadeclutter ko lang. And happy na ako sa sitwasyon ng aking closet ngayon. I'm happy, babe. You are? With my closet situation. I got rid of a lot. Pero tinitingnan ko yung Lovisa. Kasi may mga earrings sila na gusto ko. And sa online, nakaano sila. 5 earrings for like $12, I think. So, tingnan natin. Asan na ba yun? Ang layo na natin na nilakad. Okay, babe? Yep. Port Power? 50% off. Oh.
Ang saya shopping kasi walang tao. Walang katao-tao. Usually kasi kapag pupunta kami dito weekend, tapos ang daming tao. How much is it? Ano man yan? Pambata naman yan, babe. No, babe, don't do it. Don't do it, babe. Ito na naman siya. Mamimili na naman siya. No. Don't do it. Don't do it. Lululu. Guys, look. This is my... Hindi ba nasira yung luggage ko? Baka kasi masira na naman. That's cute. Pineapple. From $2.99, $1.29 na lang. Is that the same size as that one? Yeah. Parang masira na nga ito, babe. Oh. Dito kami sa Ned's. Yung mga nagbebenta ng mga crafty house churba looking. Look at this. Really nice. Ano siya? Bean. Oh. Ang ganda. Ang ganda nito. Real. Gumagalaw-galaw yung ano. Ano ba? Gumalaw ka. Ayan. Oh. Bakit kanina gumalaw siya ngayon? Hindi na siya gumagalaw. Wala talaga siyang support sa akin. Tapos tingnan niyo tong isa. Fancy nito. Look. Sa toilet. That's really fancy looking. And then meron din ito. Ang cute nito. Iniwan talaga ako ni Dan. Siya na talaga. Ang iniwan na naman niya ako. Tapos na kami dun, guys. Wala yung Lovisa. Parang wala na ata sila. Hindi na sila nagbebenta dito sa Harbor Town. We're heading to the airport now. Kasi ano na? What time is it now? 10:45. Yeah, 10:45. 10:45 maglaland yung plane. Tapos, yun nga, customs. And then luggage. We are here! Adelaide Airport. Park tayo. Imagine mo kung yung alam ko talaga Saturday yung dating ni Miss. Si Miss lang mag-isa dito. Maghihintay siya dito sa airport. Sanabihan ko siya kagabi. Sabi niya, wala, meron naman akong address mo. Mag-Uber na lang ako. Ganun pa siya. Dito na kami, guys. Kanina pa kami naghihintay dito. Pero feeling namin New Zealand na to na flight. Yung mga lumalabas. Pero wala pa si Miss. We've been waiting for what? 20 minutes now? She's here! Dito na siya, guys. Hello! Welcome to Australia! Are you got in the fridge to cook straight away or? Yeah, well, I have Or leftover. gonna do McDonald's or? Papakainin ng leftover. Kansi, lagi ka to kansi. Kansi ni ano? Kansi ni Lyra. Mo dyan yung car? Oo. Bawal ang atubangan ay gubo. Itong nabangga, Ay, ay gibang, crush naman. gikuanan. Gibanggaan. Ari ka sa boot. Bukan ba? Aram ka sluyo. We're home. Nawala ako inana. Welcome home. Nawala daw yung tripod niya. Sayang, mahal pa naman yun. Magluto tayo, guys. I know, hindi pala magluto. Heat up lang pala. Initin lang natin yung binigay ni Lyra para matry din yung kansi. Yes. And ano, may nakita akong pineapple na luggage kanina sa Harbor Town. Nice kayo. Ito yung binigay ni Lyra. Thank you, Lai. Ito yung kansi. Thank you, Lyra Bells. Lami na. Lagi lagi. Ano ito sa guys? So we have This new is the air rice. fryer? Yes. Mo, That is the air fryer. Oo. Gusto sabi ni Mama, hala akong tripod ni split. Nag-request si Mama ng air fryer. Tapos baka kasi hindi mag-work kasi iba-iba yung voltage. Sabi ko, wag. Diyan yung... Dili, uy. Yung one siya tanin mo. Na-split lagi akong Ito yung kansi, guys. Iinitin ko lang siya. Then, nagpapakulo ako ng tubig. Nilagyan ko siya ng vegeta, asin, whole peppercorn, at saka konting oregano. And kapag nag-boil na yun, ilalagay natin to. So, papakuluan natin siya hanggang sa lumambot siya. Tapos, i-air fry natin siya. Pang dinner to eh. So, papakuluan ko siya ng matagal. Ito yung lunch namin, yung kansi. Thank you, Lai! Guys, meron ako mga package. Wait sa... Kala ko may regalo sa akin si Dan. Meron akong package gikan. Galing Tiffany. Ano pala siya? Parang ano lang ata. Sabi doon, uy,
Nganan sa kada. Sabihin din, nganan sa kada. Tingnan natin kung anong laman nito, guys. Katalog lang naman to. Yeah, katalog lang siya, guys. Wala bang libre dito? Wala ba kayong palibre dyan? Sana may palibre sila kahit ano no, kanang, ano ba? Sample ng perfume, mga ganun ba? Kasi nag-work kaya yun. Binigyan nila si Dan ng sample ng perfume. Gusto ko na. Eh, check nga kung yan ba yung ano. Sa akin. Ito, kanino to galing? Yung card ko, isa lang. Tapos sabi ni Kuya, marami to. Sabi ko, wow. Ano tong nandito? Itim. Ay, jewelry! Uy, miss, this is so good. Jewelry from Julia. Maganda to, miss. Ang dami niyang parcel. Batang pinagpala. Ikaw na. Julia. Really nice ni miss. Ang gandang ano nila guys, packaging. Ay, necklace. Is that real? No. Real na real. Ililive ko yung link nito sa description box. Ay, maganda to. Isuot ko to. Ano, sabi, R heart D. Fade na. Joke. Meron siyang tatlong ano guys, charm. Tapos R heart D. Kita nyo ba? Walang kakwenta-kwenta. Basta R heart D siya. Tapos kapag nag-order ka doon, pwede mong piliin yung length na gusto mo. Suot ko to siya ngayon. I-stock ko siya sa aking gold. Same logo with Ano? Anakay. Anakay? Anakay na siya. Ano mag-K man ka? Giniling ko. Nag-unboxing din siya sa kanya channel po. Meron akong unboxing. Nangingialam ng may package. Tingnan natin Ano kung ba ano yun? yung nursing. Ilagay nga. Ikaw ba maglagay? Para naman ano ka dyan, helpful. Hala! Taro nga, miss. Miss ka nang mag-atubang ang... miss. Thank you. Suot ko yan. Tapos meron dalawa dito. Ililip ko yung link nito ha. Ito makakapili ka kung ano yung letter. Tapos kung gusto mo lagyan ng heart. Pwede din isa lang kung gusto mo isa. Pero ako tatlo. Ay, nice ni miss. Ano to? Yung sa, ano yun? Constellation? Constellation, di ba gusto mo yung mga ganyan? Milky Way? Milky Way. Milky Way Galaxy. Ang mga ganyan ba? Ito sa Scorpio. Necklace din siya guys na meron siyang pa-charm. And then, ring na. Ring? Ring? Kabaw eh. Parang wala naman ako inano na ring. Pinili na ring. Ano ba ito? I-open. Ay, earrings! Hala. Nag-ano pala ako ng earrings? Hindi siya free. Free. Ay, bigay lang to. Ano, pearl guys. Ayun! Thank you, Julia. There you go. It's nice. Oh. Layer siya sa aking gold. Diba? Is this real? Dili lagi. Di siya totoo. No, ito ba? Saan? Hindi nga. Sa Korea yan. Ayun. Thank you, Julia. And the next thing is... Meron ba dito? Wala na. Tatlo, di ba? Yan, tatlo. Mad Square. Parang galing yan, ano, Caris. Pantos Express. Yeah, galing yan, Caris. Ito guys, meron akong, ito regalo, ito yung regalo ni Dan sa akin. Ayoko, hindi daw i-open pag, pero alam ko naman kung ano to, ako pumili nito eh. Sa birthday na daw yan i-open. Meron akong gift galing kay ano, Tita Sexy, pero i-open ko siya separate video guys. Kasi malam, ano, viewer, galing ano, US. Si Tita Sexy. Thank you, Tita Sexy. I-unbox natin yan sa susunod na kabanata. Underwood Care, baso na. Ay, Centelia na naman. Para sa'yo to. Ay, Bukbok ko ng yung mukha. Centelia. Meron ka ganito? Yeah, yung gitagaan. Ah, meron pa marami. Centelia guys, galing Caris. Kasi gatala na. Caris. Thank you! Guys! Guys, nandito na kami. Alam nyo ba, tingnan nyo yung aming kalat. Nag-haul kami ni nangyari sa'yo. Nag-haul kami ni Miss, guys. Panoorin nyo yun, ha? Hindi ko alam kung ano. Ay, ito yung mauna, itong vlog na to. Panoorin nyo sa channel niya at saka sa channel ko. Meron kaming kakaibang video. Kakaibang video. Feeling original. Nag-upload na ako ng video, guys. 44%. Feeling ko it will make it naman para tonight. Pero, pakita ko sa inyo yung aking pork ha. Grabe. Tingnan nyo yung kalat sa ilalim. Tapos nandito ay. Just nandun. Yung mga damit.
Ito yung pork hack natin. Dinidrain ko na yung tubig niya. Ay, ano ba yan? Ayun, dinidrain ko na yung tubig pero sobrang lambot na niya guys. As in, sobrang lambot. Kasi ang tagal ko siya pinakuluan. Naka-edit na ako't lahat. Nagkumukulo siya doon. Naka-film na kami yung video ni Miss. Kumukulo pa din siya doon. Pero ano na siya, slow cook. Parang low heat ba? Very low heat. Ganyan. Nice. Yan yung dinner namin mamaya. Air fry ko lang yan. Lutong-luto na yan eh. Kailangan ko lang siyang ipa-crispy sa air fryer mamaya. Si Dan, wala pa din. Guys, luto na yung ating dinner. Nandito na pala si Dan. Luto na to kanina pa. Kaya lang, nagka-try-try kami ng mga damit. Kasi yung mga na-declutter ko, yan ako, nilagay ko siya sa isang pile. Tapos pinapilian ko kay Miss. Marin yun? Yummers! Yan, yung ating crispy pots. Crispy pata. Nagluluto lang ako ng rice. Si Miss naliligo. Tapos, nilabas ko yung kimchi. Mahilig kasi yan sa kimchi. And then, tanongin natin siya kung gusto niya ng lumpia. Kasi meron kaming lumpia doon. Kaya lang dry. Pero, okay lang yan. Yung kansi namin kanina, kahit konti lang, hindi pa namin naubos. Ako na talagang nag-tuck-in. Tuck-in pa more. Dito na din yung sauce. Ano lang siya, toyo mansi. Tapos nilagyan ko siya ng onions. Nilagay ko lang siya dyan para mag-soak talaga sa onion yung toyo mansi ba. That reminds me, kailangan ko ilista toyo mansi. Kasi wala na kaming toyo mansi at saka soy sauce. Ayan, luto na yung rice. Timing na tayo. Oh, that's the laundry. I'll do it. How was dinner? Good. Fantastic. Yeah? The best dinner ever. Oh, God. It was the best dinner ever. That's just my personal Was it opinion. good, Miss? Yes. Was it the best dinner ever, Miss? Yeah. I don't know that. She was very like, yes. Masarap guys, masarap yung crispy pata. In fairness naman sa akin. Nag-upload kami. I'm still waiting for my video. Processing siya. Ang tagal kasi ng processing ng akin. Yung kay Miss, ang bilis lang. Yung processing niyo. Ano, agad-agad. Ayo! Unsa na? Ito yung kanyang kwarto guys. Tingnan niyo siya. Kakarating lang yan. Gulo-gulo na ng kanyang kwarto. Iba talaga yung kulay, no? Kapag nandito, may ano kasi yung wall. Green yung wall. Oh, papalitan ko ngayon eh. Ang gulo ng kwarto niya. Ito yung mga na-declutter ko na sinabi ko sa inyo kanina. Ito, sobrang laki. Sobrang dami yan. So, pinapag-go through ko sa kanya yung mga damit. Ayun, may damit pa dyan. Ayaw mo na. Yung ano niya, walang laman. Yung luggage niya, walang laman. Sabi ko, wag ka talaga magdala kahit konti. Wag ka talaga magdala. So, yung dala niya, yung pabahay lang. And ito na yung mga na-accumulate na, guys. Nag-haul kami kanina galing Estelle. Tapos meron din akong mga damit na kinip ko para i-check niya. And meron po to dito, Miss. Oh, may mga coat ba ya, Miss? Baka magandahan ka. Tapos yung mga tinry mo ba yung mga swimwear? Oh, kandi ka na. Isa lang yung hindi mo ikikip? Di, ako pa na i-try. Kato aga na. Ito yung mga gusto mo? Ito? Ayaw mo to? Asa man na? Ito. Kagana di ko ano. So, ito lang isa yung hindi mo gusto? Gusto ko yan. Gusto mo din lahat? So, lahat gusto mo? Ayaw ko nun. Asan? Ano? Ay, itong dalawa ayaw mo. Hindi ko pa na-try, diba? Yan. Okay. So, binalik mo na dito. Ay, na-try mo to? Ayaw mo to? Anak ko siya, oh. Ano? Ano siya? Oo nga. Oo nga pala. Tapos meron pa dito ay. So ito, sa'yo din to? Itong mga swimwear na to? Ha? Ay, hindi mo pa na-try. Itatry ko ba yan tomorrow? Tomorrow? Ano to, te? Ay, hala. Ano te? Yan yung jeans na pinili ko para sa'yo, yung kasya. Na ano mo na yung ano? Yung pasalubong mo galing Korea? Wala pa. Yan, hindi niya pa na-check. Check mo nga. Kasi, konti lang naman yung laman nito. Ay, nilagay ko pala dito lahat ng hand cream. Ibigay mo na lang to sa mga friends mo. Okay. Yung mga hand cream. Marami.
Hala, puno na yung luggage niya, guys. 20 kilos lang yung ano niya, allowance niya. Madala na lang ako uban. Ito yung binili niya, oh. Oy, phone's ringing, babe. Ay, babe. Guys, hindi na niya kaya. Ayaw na niyang mag-declutter. Sabi niya, tama na po, please. Naghakot na siya ng marami. Tingnan yung kanyang luggage. Tingnan yung luggage, guys. Puno na ng dami. Tapos meron pa siyang dalawa dito na kailangan niya i-go through. Sabi niya, bukas na lang daw. Ito yung earrings. Tapos may mga ano pa, yung swimwear, itatry niya muna before niya i-keep. Kasi ayun niya naman i-keep yung mga hindi niya gusto. So sabi niya, yung mga hindi kaya, kasi 20 kilos lang yung allowance niya, ano lang, isi-ship na lang daw dun. Tingnan natin kung magkano kasi parang mahal eh. Mahal yung shipping. Uy, maganda talaga yung necklace, miss. Gusto ko yung pa-layer ko na ganap, oh. Matulog ka na, miss? Uy, kapo 2 hours ang tulog. Uy, guys, mabango to. Miss, mabango siya, ha? Nagtatagal ba? Oh, of course. Wala siyang bra, guys. Wala akong bra. Matutulog na siya. Ako din. Hindi, kuan ako magkita. I-edit ko to ngayon. Itong video ko. Ano ni Agod? Tapos upload ako. Natapos ko na yung mga kanina ko na clips. Oh, ba? So, ito na lang add. Tapos, ano na, upload. Para overnight. Laptop, diba? Mag-edit niyo na si Iti ko na. Char. She's working hard, people. Sige, ka na. May tao. Dugay pa magod to? Hmm? Oo nga, sabi ko sa kanya, upload mo na agad-agad yung mga videos. Australia vlogs na ba? Oo nga. Hi, my love. You watching my vlog? I'm back! I'm back, people! Bukas, may ganap na naman tayo. Good night, miss! Ina! Kuha niya yung laptop niya, ano daw siya. Try niya mag-edit. Pero matulog kami, oy. Kasi may breakfast kami bukas. Kasama yung fan bag. Kung gusto mo uminom ng tubig, ha? Alam mo yun, nasan yung ano? Baso? Tapos, dito na ano. Yan. Yan. Oo. Tapos, yung bed mo okay lang or gusto mo more air? More air. Air bed mo na yun. Okay. Okay lang? Okay. Good night, guys! Thank you for watching! Please like, please subscribe. I hope to see you guys soon. Be good. Bye. Good night. Bye, babe. Good night. Good night, guys. Good night, miss. Night. Mwah.